gagawa ka pa paano? Yan, ganyan. Mga ano din, yung sa... tawag din? Yung direct muna. 5-minute craft. Hindi yung kita mo ra. Cellphone ko yun eh. Ay, yung tanggal. Post mo nga ba? Taba yung ano mo. Yung cable mo nasa PC tsaka sa ano. Katabi mo yung Sa internet siya. router mo. Pag nag-lag ka pre, ewan ko na lang. Oh, pinutulog. Aray ko. Kita? Okay. Gusto mo ba zoom in ko para kita? Huwag. Bakit? Wala. Uwi na ako. Ay, hindi ka pa nakapagpapirma, di ba? Sa lahat? Pakita mo daw, may picture naman tayo eh. Pakita mo daw. Pinicturean kita kanina, ay nung kahapon ng basketball. Ay nakapila. Hindi na kailan. Ako na. HD hands. Naiinis siya pre pag nakatayo-tayo mo nga. Sila ano, sila Chua. Dumiretso doon. Chewables. Chewables. What the fuck? Gagi pre, ba't ganun? Nyara. Post mo. Okay na, play. Go! Mysterious Marakit tayo ngayon. Okay kasi Ben, sumama ko na nagtingin kami ng vlog ko. Ay, wey, magkating ngayon, no? Hindi. Hindi lang kami sabay na, no? Hindi kami tinawag ni Jello. Kaya ngayon ako sa... Ano din, di ba sa Jero sa taas? Oo, siya nga nag-send ng video eh. Ano yun? Hindi ka pinanap sila niya eh. Umuwi na kasi kayo eh. May mga tatay kasi kayo. Walang tatay. Tap na, mga guys. Eh, yung ano naman, yung breakthrough. Yung kabila pa rin yung kabila. Gusto mo lang. Kumita tayo mo. Ayan, Ayan, video. Mamaya, pag ikaw na, dapat magpapakilala ka muna. Ba't ito di nagpakilala? Ano sabihin mo, my name is Clarence and... Paano kung wala ka muna? Lala niya ito. Eh, wag niya iwala yung lalagyan. Balik mo, lagay mo muna lahat.
Hindi, kung kita. Ha? Kung kita. Sponsored by Generica. Sinasabotage yung video mo, pre. ah. Sana tama na agad para may sanagad ang video. Papakita mo pa sa tester kung gumagana yun. Wow! Nabali. Gagit tagilid. Wala tayong pakikong tagilid. Basta gumana sa tester. Marami subscribers mo na pinost mo. Oo na, no? May battery. May battery. Battery, guys. Hello. Hello. Nakita para walang duga. Moment of truth. On mo. Pakita mo, pakita mo. On mo muna. Check mo kung tama. Oy, palo, gawa na. W. W man. Pakita ka na, pakita Tama ka guys, na. tama. Ano? Ay, wag. Pakita mo mukha, di kita mukha niya. Ano ba? Okay, pre. Tama guys. Stop ka na. Ano?